Patol ako. Opa. Okol, okol. Opa. Okol. Opa. Okol. Opa. Okol. Papa na ako ikaw. Okol. Papa na ako ikaw. Okol, okol. Daguti ang sakot na laya. Daguti ang sakot na laya. You want the moon? Just say the word and I'll throw a lasso around it. Put down. Sa kapunta to the moon, road trip, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Hapon. Ulit kami. Deh, ini tahun. Ja. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Daguti ang sakot na laya. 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 Pwede ba ilayo mo sa akin ito? Ayoko makita ito. May ulo ko. Dong, asa mo to si Kuandong? Si Pange? Oo, dito. Umano ko dito. Asa dapat? Ha? Asa dapat? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ha? Ito na po ito kay hapon na ba? Uli namin. Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tools, ay ka sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Tara bumiyahe pa ulap. Sakto yung moto ko full tank. Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat. Lalo sa biyahe na malipad. Kailangan ako makat... Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat. Lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad. Di na ko tagirap. Alam ko maraming yan nakamasay. Dama ko maraming... Mau, wala mang uban namin. Ikaw makuwag-kuwag niya. Siyo na lamang ang magagawa. Pinaabangan ako na mawala. Kaso lang ang malala. Nadapa kakatingala. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang... Ara man kay kadiri kasi sige wala niya hapon na. May kaon niya uli na karon kay hapon na. 4:30 na. Kaya na unya nang dula unya gabot ko sa balay. Kay dula ang gabot dito kay kuan. Tara. Una kay bisikleta mo sunod sa kuwa. Una. Ayaw ang kaduwal na imo nalahanan, oy. Tindugan na nila ni mo di ay. 2,000 years later. Diha ka mo dong ha, pagdula dong. Kay, ay lang yun mo pagpanggawas kay para pangita na ko ninyo. Nara mo, dili ako matambot pinangitain ninyo. Pagdula na mo diha kay buhaton ako. Opa. Okol. Opa. Okol. Opa. Okol. Opa. Okol. Papa na ako ikaw. Papa na ako ikaw. Okol. Kuha ka ng papa. Ay. Bakit ka? Tulungan mo ang balay.
Ama na. Ama. Ano yun nga, angit tayo, angit. Ama lagi na. Oh. Angit tayo. Inom na ron. Angit tayo, angit. Tama. Tagapunta. To the moon. Road trip. Purpur. Dalawa kanta. Tagapunta. To the moon. To the moon. Mga mata. But. Ito ka tayo. Iyo. Tagapunta. Brum. Tik. Brum. Tik. Bam! Kabanta. Balo. Kabalang. Isip bata. Mga isip bata. Nula. Uy, sama na. Kapul. Mga isip bata. Nula. Bagong na na yun. Balay-balay. Uy, Mina. Masih bata Ini wala ipagsusugog na kung mga anak niya. Kailangan na hilak na. Lakas mo sa kuron. Run. Dakuti ang sakot na laya. Dakuti ang sakot na laya.